You are our God. You are our Savior. You are our healer. You are our baptizer. And you are still the soon coming Jesus in our life. That's why, Lord, so be it, Lord. Just use your servant, Lord, as your mouthpiece here, Lord Jesus. I just humbly bowing myself unto you, Lord. Yes, Lord. Speak to your people. Yes, Lord. And I am just your instrument. Yes, Lord. So be it, Lord. Lord, may your name be continued glorified. And may your name, Lord, be continued exalted. May your name, Lord, continue be praised, Lord, in this place. And God, continue, dear Jesus, Holy Spirit, fill this place with your presence, Lord, God. Amen. Cover this place, Lord, with your most holy blood, Lord Jesus, that no one will come out in this sanctuary defeated, because you are a warrior. Amen. Father, we thank you. We glorify your name and we lift up your name high, because you are always there for us. Father, we bless your name in Jesus' name. Amen and amen. Ang ating pong topic ngayon ay David triumph over Goliath. Amen. Sino ba si Goliath? Sino ba si Goliath ng ating buhay? Yung problem, no? Yung talaga siya ang kapartner, siya ang Goliath sa ating buhay. Amen? But, God give victory. Amen. God give triumph to David. Why? David's victory over Goliath come as a result of faith. This is yung ating prayer devotion kanina. Kaya po natatawa ako. Related din doon sa aking preaching. That I just good. Smile. Amen? So, ulitin ko po. David's victory over Goliath came as a result of faith in God that is already been tested and proven in his life. Amen? Kaya nasasabi niya create in me a clean heart, Lord. Kasi sigat yung naglilinis ng ating mga puso. Amen. Hindi natin ito kayang linisin. Si Lord lang. Kung isusurrender yung puso mo. Eh kahit lumalapit na nga si Lord, nangangatok na nga si Lord sa'yo, hindi mo naman inilalapit yung puso mo. Hindi din malilinis. Amen? Okay, dito po sa ating pag-uusapan ngayon, binigyan tayo ng 5 special factors that lead to his triumph sa buhay ni David. Number 1 points, David has a heart of God. Amen? Huh? But in 16 verse 7, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance of his height, for I have rejected him. The Lord doesn't not look at the things man's look at. Man's look at the outside appearance, but the Lord look at the heart. Amen. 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 Bakit nga daw sa puso? Kasi ito yung bahay niya eh. Paano makakatira si Lord dito kung may tinatago ka diyang unforgiven? May tinatago kang ginawa ni Kula sa iyo. May tinatago ka diyang hindi mo na-fulfill. Ikaw yung naggustong mag-fulfill, but hindi yung nakalooban ng Lord. Amen? Amen? So kaya lagi daw po natin sasabihin, God, narito yung puso ko, squeeze it, Lord. Huwag kang magtira, Panginoon, para ikaw yung manahan dito. Amen? Amen. Si Samuel, nung inutusan siya ni God, pumunta ka doon sa tahanan ni Jesse. Eh, ang tatangkad ng mga kapatid ni David, di ba? Mga sundalo, mga warrior nga eh. Yun ang tinatapatan ni Samuel. Hindi yan. Kaya sabi ni Samuel, meron ka pang isang anak, nasaan siya? See, nakita natin? Yung mga elder na family na mga anak ni Jesse, mga warrior, makiisig, mga tipuno. Pero ang hinahanap ni Lord, yung may puso na para sa kanya. Nasaan yung isa mo pang anak? Nasa bukid. Nagpapastol ng tupa.
Amen? Kaya never mong i-underestimate ang sarili mo. Amen. Pag sinabi ni Lord, tumayo ka, tumayo ka! Amen. Amen? Amen. Huwag mo sasabihin, Lord, hindi po kasi ako nag-aral eh. Pag si Lord ang gustong kumilo sa'yo, hayaan mo ang Diyos ang kumilo sa buhay mo. Amen. And you, God want to use you more. Amen. Amen? Si Samuel, nung inutusan siya ni Lord, ang gustong kasi ni Samuel, yung ang matatangkad, na kasi si Saul pala napakatangkad na hari. Okay lang ko kasi malakas naman yung boses ko. Taman, okay na lang po yun. Kasi baka naman ma-over yung... Si Saul daw po kasi matangkad. Guwapo. Kaya siya yung... Ang gustong i-anoint ni Samuel do sa mga anak ni Jesse ay yung matatangkad, yung mga guwapo, yung mga matipuno. Pero ang gusto ni Lord yung nang may puso. Amen? Amen. So, eto po, dito natin titingnan. Tayo ba, na-underestimate ba natin yung... Na-underestimate natin yung ating mga sarili. Pero, gusto tayong gamitin ng Diyos. Amen. Ang gusto talaga ng Lord yung may mapagpaumbabang puso. Ayaw ng Diyos yung may arrogante ka. Kasi si Lord nga bumaba sa langit, ibinigay para magkaroon ng kaligtasan tayo, hindi natin kayang ibaba yung sarili natin. Amen? Amen. Kaya yung po, laging hinahanap ng Lord yung daw ating mga puso, nasaan? Kaya lagi niyang hinahanap yung puso ni David. Na yung kanyang puso, ang puso ng Panginoon, ay naantun sa puso ni David. Amen? Amen? Hallelujah. Remember, David had a heart of God. Amen? Sabi pa nga rin po ng 1 Chronicles 16:10, let the heart of those who seek the Lord rejoice. Amen. Verse 11, look to the Lord always. And His strength, seek His face always. Bakit puro always? Lagi-lagi daw. Hindi lang kayo sabi, Lord, bahala naman na Lord, ako naman ay busy eh. Di ba? Busy naman ako, Lord, mamaya tayo mag-usap. Pero yun nga, kahit tayo ay sabi nga, you go to me and I go to you. Kahit tayo naglilinis ng bintana, Panginoon, pakisamahan mo po ako sa aking trabaho. Yes. Amen? Yes. Kaya ang sabi ng Panginoon, kanyang mga salita, lagi-lagi. Okay? Our happiness, security, our freedom from anxiety depend to our gratitude to the Lord. Kaya tayo, minsan, nakakalimutan kasi natin makipag-usap sa kanya. Kaya pag dumating yung depression, bagsak. Pag dumating yung anxiety, ay, lagabong na naman. Kasi, hindi na tayo nakikipag-usap sa Panginoon. Pero sometimes nga, kahit nga nagbabasa ka na nga palagi, basa ka ng basa, panalangin ka ng panalangin, pero hindi ka naman nagre-repent, wala din. Hindi din makapasok si Lord sa iyo. So always think of, Lord, here I am. Forgive me, Lord. Lahat ng kasalanan ko, Panginoon, please. Lord, yung natitira, pakitanggal mo na. Nahihirapan ako eh. Diba ang hirap pag hindi tayo nakapagpatawad, no? May bigat eh. Kahit anong gawin, may bigat. Kahit kaunti lang hindi tayo nagkamaganda sa agutan ni Cosme. Ang bigat na kagad. Naguhugas ka ng pinggan. Lord, pwede ba pakihugasan mo din to? Kasi Lord, ang bigat eh. Diba, no? Ang bilis madama. Amen? Amen. So, yun.
Lagi daw po nating tutularan si David kasi siya yung lamang yung ang kanyang puso ay laging nasa Panginoon. And always remember the wonders that God has made in our lives. Itong tinanggap natin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, napakalaking points. Sobra-sobrang points ito. Amen? Bakit? Hindi tayo makakasigaw ng worship sa Kanya eh. Amen? Hindi tayo makagalingin ni Lord eh kung hindi natin siya tinanggap bilang Diyos at tagapagligtas. At hindi niya tayo bibigyan ng eternal na buhay kung hindi natin siya tinanggap bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. So always remember all those goodness that God has done in our lives. Yung napatapos si panganay, napatapos si bunso, napatapos ang mga anak, nagkaroon ka ng bahay. It's a great blessing in life. Ang hirap kayang umupo ng 4,500 buwan-buwan. Amen? Pero kung may sarili kang bahay, kahit maliit lang, iyo, tituladong ikaw ang may-ari, aba ay magdiwang ka na. Amen? Amen? Kasi sa totoo lang, ang hirap kaya lalo yung mga tirang Maynila, no? Pag wala kang sariling bahay sa Maynila, upa ka ng upa. 4,500 every month. Kakaltasin doon sa sweldo mong 15,000, magkano na yung natira? Diba, no? So, talaga po, kaya yun na, magpasalamat na tayo iniligtas ng ating Panginoon. Magpuri na tayo lagi, lagi na may luag sa ating mga puso. Amen? Amen? Amen. Hallelujah. Number two, David has a zealous and deep concern for the honor and reputation of the Lord God of Israel. In verse 26, 36 and 46, sabi dito, David asked the man is standing near him, what will be done for a man who killed this Philistine? Remove this disgrace from Israel? And who is this uncircumcised that should defy the army of the living God? Verse 36, Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them because he has defiled the armies of the living God. Verse 46, this is the day that the Lord will hand you over me and I will strike you down out of your head. Today I will give the carcasses of the Philistine army to the birds of the air and to the beasts of the earth and to the whole world will know that there is God in Israel. Amen. Amen. Mga kapatid, dumadating po ba tayo dun sa punto na nawawala natin yung honor, yung reputasyon ng Diyos sa ating mga buhay? Kaniti lang kayo. Dumadating, no? Kaya, sometimes, kasi, yun yung seriousness ni David. Nakita natin, si David, pinagdadala lang siya ng tinapay ni Jesse para ihati doon sa tatlong kapatid niyang warrior. Ang tayo ng Philistine nasa kabilang hill. Ang tayo ng Israel nasa kabilang hill. Ito, bali itong kanilang pag-itan. In 40 days and 40 nights, na nagbabattle, nag-aantay si Goliath kung sino ang lalaban sa kanya. Nakita natin yun? Anong sabi ni David ngayong araw na ito? Ibibigay ng Panginoon sa akin na siya ay aking mapatay at siya ay mapugutan ko ng ulo. Wow! Kita mo yun? Nakita mo yun, yun yung silos niya kay Lord. Kasi bakit? Kaya siya galit na galit kay Goliath kasi masyado niyang minaliit ang sundalo ng mga Israel.
ang tingin ng Israel talaga kay Goliath, higante. Pero ang tingin ni David sa kanya, she is just a man. Ang laking pecho na. Anong height ni Goliath? 9 feet tall. Kita mo, higante talaga. Kaya ang sabi niya, sabi, tinanong ni David yung Israelite, anong mangyayari kung itong Pilistina na ito ay mapatay? Pinapayagan ninyo na mamaliit kayong mga Israelita na ang ating Diyos ay buhay? Amen. Nakita niyo yung tanong? Sa ating buhay, dumadating yun eh. Yung mga, natingin ako eh. Diba no? God plan in our life is to equip us in Bible school. But in times come, nawala yung equipping, napapunta yata sa sahig, na map, na dustpan, na itapon sa basurahan. But, nasaan yung calling ng Lord sa iyo? Amen? Kaya sometimes, di ba? Init na init ka, bago kang born again, init na init ka, pagkatapos ng lamig. Yun po ang ating pakaiwasan. Kasi ayaw ng Lord yun. Amen? Amen po ba? Amen! Amen po ba? Amen! Amen po ba? Amen! Sabi ninyo yan. Kasi, totoo yun. Ang sarap kasing maglingkod ng dire-diretso ba? Yung dahan-dahan, pero dire-diretso. Yung dahan-dahang pag-ipod ba? Pero yung processing nun, napakaganda in the future. Kasi makikita mo, Lord, o nga, no, para lang akong bayoko sa amin sa Tagalog, yung susuba, snail, sa English, snail. Yung bang dahan-dahan lang, o kaya tortoise, yung dahan-dahan lang yung ipon, pero dun sa dahan-dahan mong ipon, you are faithful to the living God. Amen! Amen? Amen. Sabi nga, season and out of season. May pera man ako to wala, basta nakaluto ako, may pamasaya akong $20, nasa Prince Edward ako. Amen! Amen! Amen. Ano lang po kasi eh, sabihin natin, tiyaga, no? Kaunting tiyaga, kaunting abilidad, yon. Kung ang natitira mo na lang pera is $50, po 40 pala to, $50, yung $30, ibinu mo lang babaunin ang araw ng linggo. Alinggo po kasi ako, sorry. Sabado. No? May microwave naman tayo pwedeng iinit. Kaya po ako talaga, Friday pa lang, may luto na ako kung ano man ang maluto, kung ano, no. Kasi pagdating ng Sabado, hindi ko alam, biglang magpabisita si amo. Hindi ko na maluluto, no. Kaya Friday, mostly of the time, every Friday nagluluto na ako. Lagay ko sa freezer. One night sa freezer, Saturday night, tanggalin ko. Para pagdating ng Linggo, iinit na lang sa microwave. Yung $10, yung $20 ko, pamasahe ko to and pro. Amen? Kaya, nasa Prince Edward ako linggo-linggo. Amen? Amen. Kaya sabihin, wala po kasi akong pamasahe. Kahit malayo ka, pag talaga yung puso mo ay para kay Lord, God will provide. Amen! Hallelujah! Kaya wag nating hayaan ang ating Panginoon ay mamaliit. Amen? Amen? Kasi, tingnan mo si David, ang tingin niya kay Goliath, tao lang. Hindi siya higante. Pero ang tingin ni Goliath kay David, para lang siyang aso. Masyado niya talagang minaliit ang Israelita. Amen? Amen. So, nakita po natin, anong sabi ni, hindi siya naniwala. Si David, hindi siya napanghina ng lahat ng criticism na kanyang natanggap.
Ano sabi ni Saul? David, napakabata ka pa. Wala kang alam. Kaya ang sabi niya, ako po ay nagpapastol ng aming mga tupa. Ang leon ay kaya kong bunuin. At ang bear ay kaya kong hablutin ang buhok at kaya ko po silang patayin. Amen? Dito po sana maging ganito tayo. Patayin ang problema. Huwag i-enjoy ang problema. Nai-enjoy eh. Ha? Lagi? Huwag naman lagi. Lagi? Huwag naman lagi. Oo. Tsaka, we Christian, yun po yung ating pakaiwasan. Get away from those word depression. Hindi uso sa Kristiyano ang depression. Bakit? Jesus is the Prince of Peace. He is the rock of my salvation. The joy of the Lord is my strength. Bakit ako depressed? Diba? Bakit ako maling depressed? Si God nga yung the Lord. The joy of the Lord is my strength. Amen. I did not say I'm not, I did not feel it, but hindi ko yun hinahayaan sa aking buhay. Bakit? Nag-iisa lang tayo sa bahay ng ating mga amo. Kung magkaroon ka ng depression, saan ka pupulutin? Naglinilis ka ng bintana, may anxiety ka, inisip mo, napatalo ka tuloy. Hindi ka matatanong, pero dahil nag-iisip mo, napatalo ka tuloy. Kaya please, my sister and brother in the Lord, get away the spirit of depression, the spirit of stress, in Jesus' mighty name. Amen. Hindi uso sa Kristiyano yan, uy! Diba? Amen. Uy, hindi pwede yun. Hindi pwede sa Kristiyano yung may depression ka. Eh, kaya nga lang, the joy of the Lord is my strength. Oh, tapos yun, the joy of the Lord. Amen? Pag nasa church, akala mo ang kisig-kisig mo. Pag uwi mo ng bahay, hindi mo maintindihan. So, kaya ko susunod dito. Tawa kayo, ha? Amen? Amen! Thank you, Lord. Kaya please, mga kapatid, wag naman po natin, iwasan talaga. If you feel something, call someone. Call elders of the church. Tawagan si pastor o si pastora. Amen? Tawagan yung mga ministry head. Amen? Magsama kayong manalangin. I'm still looking for someone dito eh. Lagi ko siyang hinahanap. Pero, hayaan po natin, no? Okay. So, di ba? Doon sa pagiging jealous, celos, or deep concern ni David sa honor and reputation ng ating Panginoon, lalo siyang nagsikasin. Amen? Ayaw niya na mamamaliit ang ating living God. Amen? Kasi nga, alam kasi ni David how powerful our God is. Tapos mamaliitin lang. Amen? So, kaya po, ang sabi ni, okay, number 3, God confidence in Lord's power. Mga kapatid sa Panginoon, ano po ko ikausapin ni Pastora about the message? Hindi ko magawa. Sabi ko, Lord, oh, susunatin ko na. Sabi ko kayo. Tapos, last Saturday, nagsabi yung amo kong lalaki na, Yolanda, we are leaving tonight. Sabi ko, Lord, kaya pala hindi ako makasula. Kasi sila pala'y aalis. Pero, meron na, isusulat mo na lang. Sabi ko, God, ang bait-bait mo talaga, no? God is good all the time. Amen? Kaya nung ano, di ayan, but Yolanda, we will have dinner first before we leave. Okay, enjoy ang katulong. Kasi, aalisin eh, aalis. Aalis, di ba? O, di ba? Enjoy tayo pag wala ka mo. O, minsan lang yun. O, di ba? Yun na, nagpiprepare ako ng dinner, nilapitan ko ulit si Seth.
Kasi hindi ko naman po alam na sila'y alis. Pero alam ko kasi teacher po ang amo ko na may tao sa bahay, magpapaalam lang akong lalabas ako ngayon. So yun na, sabi ko, sir, please, lalabas po ako sa Sabado. Ay, walang problema. Sabi mo sa alaga mo, mag-out dinner na siya. Oh, diba? Double blessing yun. Oh, kaya, praise the Lord. Pag confidence ka sa Lord, God will make a way when there seems to be no way. Amen. Amen? Kasi akala mo, Lord, mag-a-abrupt talaga ako pag susulat, no? Wala akong kasama. Amen? Walang istorbo, no? Nung you can enjoy the presence of the Lord, you can prepare your outline, no? Tapos may kasama ka pang paglilinis ng bahay, pagdating ng hapon, nag-OJT na alaga ko sa Central. So nag-work siya for 6 months. So siya lang yung aking pinag-ahandaan. So kumbaga, magaan-gaan, ano? So, if you are always depending on God's power and God's presence and God's way in our lives, God is there and He will make a way when there seems to be no way. Amen? The voice of the Lord is over the water. The God of glory's thunder. The Lord's thunder over mighty water. The voice of the Lord's great powerful. The voice of the Lord is majestic. Amen. Amen? Kaya pag naririnig mo na yun, tinig ng Panginoon, pasalamat ka na palagi. Tiwala ka na sa Diyos. Amen? The Lord delivered me from the paws of the lion and the paws of bear will deliver me from the hand of this Philistine. Mga kapatid, nang si David ay magtiwala sa ating Panginoon, anong ginamit niyang pagpatay? Sling. Nung tumakbo si David papunta dun sa bali, bago niya harapin si Goliath, dumampot lang siya ng 5 smooth stone doon sa ilog. 5 lang yung kanyang dinampot, nitagay niya sa kanyang sling. At nung huwag mong maliitin, sabi ni David, lumabas ka, Goliath! Sabi nung kapatid, hoy, anong ginagawa mo dyan? Sabi nung tatlo niyang kapatid, di ba? Yung tatlo niyang panganay na magkakasunod ng mga matikipuno. 40 days and 40 nights silang nagkikipagsigawan kay Goliath. Sabi ni Goliath, inabas mo sa all! Kung sino ang mandirigma mo at ipapakita ko sa iyo at kayo ay ipapakain ko lamang sa ibon. Minaliit niyang Israelita. Como mga 6 foot lang, no? Mga 6 eh siya ay 9. Diganti talaga siya. Amen? Kaya nung marinig ni David, hindi ako papayag ng aking Panginoon ay kanyang maliitin. Anong itsura ni Goliath nung humarap kay David? Puno ng armas. Ha? Goliath is a champion. He was 9 feet tall. He had a bronze helmet on his head. He wore a coat scale armor of bronze weighing 5,000 shekel. Yung kanyang coat lang ay 5,000 shekel na. Ha? Okay. His legs were wore a bronze grip and a bronze javelin slung on his back. His spear sharp was like a weaver rod of his iron, pointing weighing 600 shekel. His shield bearer, eto pa. Higanti na nga siya, may kakampi pa siya, may shield bearer pa siya dun sa kanyang harap. Amen? Biduwag din pala siya. Kasi bakit may frontliner pa siya? Amen? So nakita natin, ayaw lang aminin ni David kay ni Goliath, kinaya lang niya sa tangkad ko. Matangkad kasi ako. 9 feet tall kaya ako.
Kaya ilabas mo sa all kung sino ang lalaban sa akin at maipakita nyo, ipakain ko lang kayo sa ibon. Ha? And the beast of this earth, sabi ni Goliath yun, si David talaga, oh, pagkuha niya ng ano, huwag mong maliitin kami mga Israelita sapagkat minamaliit mo ang aming Panginoon. Go! Saan tumama? Puno ng instrument. Pero dito siya tinamaan. Ay, may helmet siya. Bakit dito tinamaan? Eh, kasi butas. Diba ito lang yun, no? Butas to, no? Pag tama talaga dito, baon ang bato. How powerful. It is not David, but it is the Almighty God. Kaya nung mapatay ni David, sabay siyang tuwakbo. Hinugot niya ang espada ni Saul ni Goliath at yun ang ipinugot niya sa kanyang ulo. Kaya nung makitang tumaob, nagtakbuhan ang mga Pilistinyan backward. Kasi ang kanilang champion natalo. Hallelujah. Kung si David nag-trust kay Lord, hindi ba natin kayang mag-trust sa God? Kaya! Amen! Kaya! Amen! Kaya! Amen! Hallelujah! Kaya natin magtiwala sa Diyos. Amen! Di ba, gusto ko lang pong magbigay ng short testimony. Yung pong aking pamangkin, kasi uso sa atin ang dengue ngayon, no? Amen! Yung pamangkin ko, akala niya rashes lang yung lumabas sa buong katawan. Nung naano na siya, na-dehydrate na siya, siguro na-feel discomfort na siya, nagpa-admit na sa Holy Family sa Laguna. So, nag-post siya na meron siyang swero. Sabi ko, "Ine, what happened?" Sabi niya, "Tita, meron akong dengue." Na yun na nga, dehydrates na daw siya. So, pinabayaan ko muna 2 days kasi syempre may suwero, may mga tinuturok sa kanya, no? Nung pangalawa, ni ano na naman yan? Sabi ko, no? Tita, nangati po kasi. Syempre yung rashes, natutuyo, nangati. Sabi niya, tita, ano na naman yan tinuturok sa'yo? Tinuturokan daw siya ng antibiotic. Sabi ko, "Ning, in the name of Jesus." Nagtiwala lang ako sa Panginoon, sabi ko sa kanya. Nung na-hospital ako, wala akong tinawag. Sinabi ko talaga yun sa Lord, "Lord, I stand in faith in your name that you are powerful God that will heal me." Amen? Amen? So, the afternoon, nakita ko na yung notice ng mag-check out na. Hindi sa hotel ha, sa ospital. Kasi sabi ko, "Neng, thanks God talaga." Kasi nag-pray lang tayo kaninang umaga, nang hapon, may notice ka na mag-out ka na ng ospital. Isa naming member sa Messianic King 4 Square, Lili, Laguna, nag-send ng message, may chat group kami. Paki-pray naman po ako kung po'y nilalagnat. Eh, may baby siyang 6 months old. Sabi ko, "Neng, in Jesus' name, healing be upon you. In the name of Jesus." Aba, nag-text na ulit. "Salamat po sa panalangin. Magaling na po." Amen. Amen? Ang faith, yung po ay faith doon sa nag-pray at faith doon sa tao na humingi ng panalangin. Yes. Kahit pa sabihin mo, mga sister, ipag-pray ninyo ako, kahit gano'ng kalaking kongregasyon yan, kung wala ka naman tiwala sa Diyos, di ka din gagaling. Yes. So, yung faith na pinagsama doon sa nahingi ng panalangin at doon sa nag-pray, pag yun ay nag-combine, there is healing in the name of Jesus. Amen? Kaya yun po, ang ating Panginoon, ang ating hero dito, na si David, ang tiningnan niyang higante, wala siyang kapangyarihan sa pangalan ng ating Panginoon.
Amen? Kaya po, oh, please, huwag nating hayaan problema eh. Tayo eh, masukong, masakong. Kasi dahan-dahan nakikita natin kung paano kumilos si Lord eh, no? Kaya Sister Marisa, huwag kang mag-alala. God will provide. Amen. Amen? Lalo po pag ano, sa Pilipinas naman kasi, ito lang yung kasi na-experience ko, no? In a simple way of living natin sa Pilipinas. Pag maalam ka, may kapiraso kang lupain. Lupain na kapiraso, ha? Pag may maliit kang pwede mong taniwan, di ka magugutom. Di po sa totoo lang, nung ako po ay nag-for good ng almost 2 years, yung likod ng bahay ko, may space pa na ito, tsaka yun. Ay, talaga po yun ay pinatik ko sa Tagalog, ha? Sinarol ko yan. Hanggang dun. Nagbinhi ako ng mustas at pechay. Sili sa palibot. Kamuting kahoy. Sinabi ko po, napapadala ko pa yung mga anak ko nasa Maynila. Papadalan ko ng mustas at pechay para sila'y may pangulang. Sasamahan ko na ng inadobong kaneng baboy para mapatagal nila, di ba? Oo, di ba? Basta lang, meron ka. Kasi pag umuwi tayo, meron naman tayo kahit papaano. Pagdating sa Pilipinas, aba, ay kibu-kibu naman. Hindi pwedeng lagi kang nakaharap sa TV. Hindi pwedeng laging ang pakuyako-yako. Diba? Kailangan nating mag-move on. Kasi nasa Pilipinas na tayo, mayaman ang Pilipinas. Amen! Amen! Amen. Malama, mayaman ang ating lupain. Yes. Kaya hindi tayo magugutom. Huwag pakuyako-yako. Kaya, huwag pakuyako-yako. Sa amin po sa Tagalog, yung pag-ganong-ganong lang. Yung po ang kuyakoy sa amin. Amen? Okay. Kaya po, our God is our provider. Amen. And He will provide everything. Yes. Diba, sabi ng Lord, according to His riches and glory. Kaya sabi ko, Lord, pag nag-uwi ako ng Pilipinas, makabungkal pa kaya ako ng lupa? Oo, diba? Gagawa ka lang talaga ng paraan. Amen? Okay, ngayon po. The Spirit of the Lord come upon him in power. Kaya, amen? In verse 6, chapter 16, verse 13, so Samuel took the horn of oil, anointed him in the presence of his brother. From that day on, the Spirit of the Lord come upon him in power. Amen? Kaya pala inanoint na si David sa chapter 16, meron siyang haharapin sa chapter 17 na napakahiganti nga naman. Si Goliath nga naman ang kanyang haharapin. Kaya nauna na. Kung ang Panginoon ay may nais ipagawa sa iyo ahead of time, God will equip you. Yes, amen. God will mold you. Magpamold ka naman. Gusto ka niyang imold, ayaw mo naman magpamold. Gusto ka niyang ilagay sa ministry, eh hindi ka naman nagbabago. Paano ka ilalagay? Tsaka ang ministry, hindi ina-apply yan. Amen. If God speak to our leaders, God will appoint you as a ministry of the church. Amen. Hindi ina-apply. Hindi resume ang kailangan sa ministry ng Lord. Amen? Dito nakatingin ang Diyos. So always get ready your heart para sa gawain ng Panginoon. Amen? So when the Spirit of the Lord come upon to David, isling lang ng kanyang bato, patay si Goliath. So, when problems comes in our life, always think of the Spirit of the Lord that empower us. Amen. Na-experience po natin yung anniversary natin. Amen? That is really so amazing move of the Lord. Yes.
Grabe. 16 years po, 16 years na experience natin yung parang umuulan ng Holy Spirit. Sabi nga ng ating speaker, open your hands na para ang nananambot lang. Para ka lang sasalo. Amen? And really so powerful. Para, nung nga po sa totoo lang, sabi ko nga kay Pastora, syempre tao naman ako, no? Yung pag alam mo yun, simula nung magkaroon noon, parang takot na ako magkasala. Kasi tao tayo, di ba? Nandito pa naman tayo, meron pa naman talagang, sabihin natin, yung kaaway, gusto ka laging isnats, lagi kanyang gustong agawin doon sa iyong presensya na bigay ng Panginoon sa'yo. Pero yun talaga, sabi ko, Lord, sayang naman yung anointing ng Holy Spirit na naganap nung July 1. Kaya sabi ko, Lord, I will stand. Amen. Kahit pa sinabi ni Pastor ang Sister Yolly kasi walang pwedeng lumabas ng Sabado. Ma'am, ako okay lang ako, ma'am. Ready ako. Paalam lang ako kay amo. Amen? Amen. Kaya pag may pagkakataon, ang sarap pong magamit. Amen. Ang sarap pong magamit ng Panginoon.